Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga may init na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. Makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At syempre kasama rin natin sa ating technical control ang ating pong sound engineers na sina Dennis Palaganas at Nixon Dacal. Dacal pong salamat. Yan, bagong puklis si Den. Masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Lunes. Napakagandang petsa. May 5, 2025. At syempre, no, very memorable ito sa ating tatlo. Ang 5 de Mayo. At bago ang lahat, syempre, binabati ko muna ng isang happy birthday sa aking anak. Panganay na babae na si Aisha Jolie P. Ortega. Good afternoon sa iyo. Happy birthday. At syempre, no, wala siya dito. Nasa Maynila, nagbabakasyon. Pero I'm sure na mag-enjoy naman yan sa birthday kahit wala ang kanyang daddy. 5 de Mayo, mga kapaborito. Napaka memorable ng araw na ito. Siyempre, alam nyo, kahit po 5 taon na ang nakalilipas ay tila sariwang-sariwa pa rin. No, yung pong sakit na naramdaman natin noong pong nawalan ng prangkisang ABS-CBN, di ba? At marami siyempre ang nalungkot sa balitang yan na hindi na nabigyan ng bagong prangkisa, no? Ang isa sa mga pinakamalaki at pinagkakatiwalaang estasyon, broadcast media sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Pero life must go on, mga kapaborito. Dito naman na tayo sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy, no, ang serbisyo publiko. Hatid po sa inyo ng paboritong radio station sa Dagupan at sa buong Pangasinan. 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maraming salamat syempre sa DWJE family at sa higher ups, no, sa isang sa pagkakataon na ibinigay po niyo sa amin. Syempre kay Sir Joey, kay Vice Mayor Attorney Nelson Valdez Gayo, magandang hapon sa inyo. Maraming salamat. Hoy mga kapaborito,
Siguro marami pa rin na nagtataka, no? At nahihirapan. Nahihirapan saan? Nahihirapan mag-schedule ng bakasyon. Kasi yung mga kapaborito natin nag-i-schedule na kanilang mga summer vacation. Pero mukhang napapaaga ang pag-uulan, no? Na nararanasan po dito sa ating lalawigan sa Pangasinan. Dahil madalas na po ang thunderstorm, no? At lagi tayong mag-iingat sa mga thunderstorm. Actually ngayon meron tayong thunderstorm warning, mga kapaborito, di ba? At nakita po ng Pag-asa, no, na may mga namumuong kaulapan o ulap rather diyan po sa western portion ng Pangasinan na posible, no, na magdala ng pagkulog, pagkidlat o yung pong thunderstorm. Kaya yung mga kapaborito natin diyan po sa mga bayan ng Burgos, Dasol, Infanta, Labrador, Mabini, San Nicolas at Sual, pwede po kayo makaranas ng thunderstorm o pag-uulan at pagkulog sa loob ng 1 o 2 oras. Kaya manatili lamang po tayo sa ating mga tahanan, sa ating mga bahay-bahay, no, para maging safe po tayo. Sana wala naman tayong mabalitaan na namang nakikidlatan. No, kaya yung mga kapaborito po natin dyan, kapag ganito pong masama ang panahon, bigla-bigla pong dumidilim ang panahon, ang kalangitan, lumilim muna tayo, no? Yung mga nangangampanya, tumigil muna, no? Para manatiling safe po ang lahat. Ilang oras lang naman po yan at pwede naman kayong mag-continue sa inyong pangangampanya. Hi, hello sa ating kumpare Insan Vidadoria. Magandang hapon sa inyo. Joker si Pastor. Magandang hapon. Siyempre yung ating mga kapaborito dyan sa lungsod ng San Carlos City. Magandang hapon. At binabati ko rin yung aking mga magulang, si Norberto at Erlinda Ortega, na busy ngayong nagkakape dyan sa may CSI. Paborito ng tatay ko dyan. Gustong-gusto nila yung yung lingon ng lingon. Ako nahihilo ako dyan lingon ka ng lingon. Kasi minsan may makikita ka mga pamilya, may dala-dala mga cute na aso, nakakatuwa, no? At syempre yung iba, may nakikita dyang sexy. Oy, nako, naluwad na kayo ng misis yun. Pero syempre tuloy-tuloy pa rin. Oy, happy fiesta sa bayan ng Calasiao. Ngayon po meron yata silang concert, no? Libreng pa-concert diyan po sa bayan ng Calasiao. Magandang hapon syempre sa ating pong presumptive mayor sa bayan ng Calasiao, si Councilor Patrick Agustin Karamat. At ang Team Carmack 10-0. Huwag niyo silang kakalimutan diyan. Mga kapaborito, syempre, patiin din natin ang comebacking mayor ng Bugalyon, walang iba kundi si Mayor Jumel Anthony Espino at ang kanyang team. At binabati ko rin syempre, no, ang kanilang butihing ina, no, ang ina ng bayan, ina ng lalawigan ng Pangasinan, si Bugalyon Mayor Priscilla Meli I. Espino. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. At syempre, no, looking young as usual. At kay Pogi Amado Pogi I. Espino III, magandang hapon. At syempre sa ating kagalang-galang na founder and chairman ng Abante Pangasinan Ilocano Party, ang first nominee ng API Party List number 123, si former Governor and Congressman Amado T. Espino Jr. Magandang hapon po, sir. At napakasipag pa rin, no, na lumibot at mangampanya si Gob Ama. Despite his age, no, talagang makikita nyo, very energetic. Sana tayo marating din natin yung ganyang edad, ano? At habang kaya pang magsisilbi sa bayan. Alam nyo, yung passion at commitment talaga, hindi yan basta-basta naapektuhan ng edad. Tignan nyo naman si Juan Ponce Enrile, who is now, ilang taon si Juan Ponce? Si JPE 102.
101? 101. Kailan siya pinanganak eh? Grabe, no? Napakaswerte pero nagtatrabaho pa rin ha as Chief Legal Advisor, no, ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Diyan po sa Palasyo ng Malacanang. Dahil alam nyo, kahit wheelchair bound, no, si former Senate President Juan Ponce Enrile, very sharp pa rin ang kanyang isipan, ano? At talaga namang hindi mo matatawaran ang kanyang talino. Kaya sana maabot natin kahit 80. Makikibargain pa, no? Baka yung gagawin mo kapag 100 years old ka na din, no? Mahirap din yung ganun. Pero syempre, life must go on, ika nga, di ba? At tuloy-tuloy lang ang buhay. Laban lang tayo ng laban. Alam niyo naman mga Pilipino, no, tayo lalo dito sa mga taga-Pangasinan, very resilient tayo mga Pangasinense. Biruin mo, taon-taon na lang tayong dinaraanan ng malalakas na bagyo. No, taon-taon na lamang tayong nilulubog ng pagbaha. Pero andyan pa rin tayo, no, nakatayo at patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. Yan ang mga Pangasinense, di ba? Warrior power ka nga. Para ako tuloy magne-networking dito, ano? Sinama yung power? Si Kong TV ba yun? Siguro kung alam mo det noon, nung nasa ABS pa tayo, kung nag-vlog na tayo, okay, siguro meron na tayong ngayon, 150 million per year na rin. Parang mga kapinpin, di ba? Kita nyo naman mga kapaborito, no? Marami pong talented na mga Pilipino. At kahit panahon ng pandemya, nakaiisip sila ng mga innovative ways to survive the pandemic. At ganyan talaga. Hindi pwedeng aasa ka na lang at hihintayin mong mahulog yung prutas. Diba? Kailangan galaw-galaw din. At kung may mga oportunidad, grab nyo yung opportunity as long as maayos, no, at wala po kayong masasagasaang tao. Importante yun, no? Kahit tayo ay lumalaban sa buhay, no, huwag tayong nanghihila ng mga tao pababa. Marami tayong naririnig, nakikilala, no, mga tinaguriang mga kaibigan, pero tipong kapag umaangat yung kaibigan nila, hindi nila alam sinisiraan pala nila pag nakatalikod, no? Wag gano'n, no? Tapusin na yung toxic culture na yan. Maging masaya tayo kung meron tayong mga kaibigan na umaangat at maging inspirasyon yan para sa atin na magpursige, no? Alam ko naman lahat naman tayong mga nakikinig dito, no, nanonood, masisipag naman tayong lahat, no? Yun nga lang, panapanahon talaga kung minsan, ano? Kahit anong sipag mo, kung hindi mo pa panahon, keep on praying, keep the faith, no? Siguro may mga nauuna na sa mga kaibigan nyo, sa mga kaklase nyo na umaasenso sa buhay. Huwag kayong mag-alala, no? Kanya-kanyang oras naman po yan. Siguro kung hindi man sa atin o hindi man sa inyo, no, baka siguro sa mga anak ninyo o kaya sa mga apo ninyo, 'di ba? Alam nyo ang buhay gulong yan, ika nga. Sometimes you're up, sometimes you're down. Kaya kung ano yung nakabubuti, pagpatuloy lang natin gawin yan. At syempre, sa pagpapatuloy ng magagandang gawain, mga kapaborito, sana, no, yung i-exercise natin yung ating karapatan na bumoto sa nalalapit na halalan. Meron na lamang po tayong nalalabing 7 days to go. 7 days to go. Bago ang sabihin ko sana Pasko. 7 days to go bago ang ating May 12 national and local elections. No, para sa maraming political analyst, di ba? Isa sa mga pinaka-importante yang midterm elections prior to the 2028 full term election, no? Yung boboto ng presidente at vice presidente and the rest of the national and local officials sa ating bansa. Alam nyo,
Ngayon, mapapansin nyo naman siguro sa national news at sa mga provincial levels, no? Kanya-kanya ng kampanya at kanya-kanya na pong ini-endorsong mga manok, no? Para lang po syempre ma-secure kung ano man yung mga agenda o plano para sa hinaharap, lalo na sa 2028. At sana naman, no, ipagdasal natin, no, lagi pong nasa isipan po nila yung pong pagkakaroon ng maayos, matiwasay at alam niyo yun, yung progresibong buhay, no, ng mga Pilipino. Importante po yun kasi alam niyo, saan mang dako ng mundo talagang may mga tao naman daw na naghihirap, ano. Kahit naman sa Amerika, libo-libo, milyon-milyon po ang homeless o walang tirahan na naninirahan sa mga sulok-sulok, no, na kahit nag-i-snow, yung iba nga po dyan ay namamatay na lang sa hypothermia, no, dahil talagang walang masilungan, walang mainit na tahanan na mapuntahan. Totoo po yan, ano? Milyon-milyon mga Amerikano po ang namamatay dahil sa hypothermia, dahil wala po silang mga tirahan. Hindi lang naman dito sa Pilipinas. Hindi naman ang alam nyo, ang kahirapan kahit anong bansa yan ay mayroon, ano? Maski sa China, no? Maski sa ang dako dito sa ating bansa, sa ating mundo, no? Kaya importante, let us keep our kindness. Kung meron tayo, no, let us share kung ano man yung kasaganaan na natatamasa po natin, no, kahit papaano tumulong po tayo doon sa ating mga kapaborito, no, na medyo kailangan lang ng push, no, yung mga kaibigan natin na kailangan din ng push, marami po yan, no. Wag nyo silang tatalikuran. Okay, mga kaibigan po, importante po 'yan, 'di ba? Minsan iiwan ka ng asawa mo pero yung mga kaibigan mo hindi. Hugot. Inom tayo. At syempre, hello. Kay baby, ano yung apo ni Sir Joey? Girl, boy? Girl? Oh, first girl in the family na apo. Ayan, si Lolo Baby Joey. Hindi na Baby Joey nga, Lucky Joey na. Parang double meaning yan. May pwede namang Lucky. Tapos yung isa Lucky na Pangasinan na masikan, Lolo, ganyan. Lucky as in maswerte, di ba? Pero tila hindi pa rin sineswerte yung ating po mga kapaborito. Diyan po sa mga sa bayan ng Bulinaw at Anda. Bakit hindi sineswerte? Bakit parang minamalas yata? Kasi nagpalabas po ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 1, no, ng kanila pong Shellfish Bulletin number 11. Birayin nyo yung last na binabasa ko is bulletin number 10. That was I think April 15, ano? Anong petsa na ngayon? Today is May 5 de Mayo nga. Hanggang ngayon meron pa rin po tayong sa report, no, ng BFAR, ayon sa kanilang bulletin number 11, yung mga pang shellfish po, no, na nakokolekta sa Bulinaw at Anda, Pangasinan are still positive, no, sa paralytic shellfish poison o yung toxic red tide, no, at ito po ay beyond pa rin daw sa regulatory limit, no, kaya pinagbabawal po ang pag-gather, pag-harvest, pagkain, no, na mga lamang dagat tulad ng shellfish at asitis na nakukuha po dyan sa Bulinaw at Anda. At syempre, mahirap naman, ilang araw na sigurong walang paninda yung mga taga dyan, ano? Huwag po nating pipilitin na i-harvest yan at ibenta sa ibang bayan, ano? Konsensya nyo lang po yan. Baka mamaya ay may mga malason po sa red tide toxin. Yung mga red tide toxin kasi, no, yung red tide ang alam ko neurotoxin yan, ano. So medyo makakaramdam kayo ng panghihina at kayo po ay magsusuka pag kayo ay nakakain o nalason ng red tide. No, kaya pag may mga simptomas
after eating ng mga shellfish tulad ng talaba, tahong, ano pa ba yung iba? Lahat ng types ng shellfish na hina-harvest sa Bulinaw at Anda, pag kayo po ay nakakain yan at nakaramdam kayo ng pagsama ng inyong pangangatawan, itakbo nyo na po yung sarili nyo, no? Humingi kayo ng tulong at itakbo nyo yung sarili nyo, tumakbo na po kayo sa ospital, no? Para po kayo ay mabigyan ng paunang lunas para hindi na kumalat yung pong tinatawag na red tide toxin at hindi po kayo malason. Okay? At syempre dun sa ating mga turista, ha, baka nakikinig po kayo at nasa radyo po kayo at papunta po kayo doon sa mga resort, no? Mas maganda kung ang kainin nyo na lang po ay mga isda, no? Huwag muna kayong kumain ng shellfish at asitis, no? Yung alamang na nakukuha sa Bulinaw at Anda. Minsan syempre may mga taong dishonest, no? Hindi nila sasabihin sa iyo na galing pala doon. At syempre mga nagluluto sa mga restaurant, hindi rin naman nila matukoy dahil wala naman po yung branding, no? Kung meron yan tag, paano ba itatag kung libu-libong tahong naman yung ina-harvest ninyo? Meron bang sticker yan? No, syempre hindi mo malalaman yan kung bentahan ka ng tahong, sabihin tahong ng Alaminos City yan, dahil meron naman pong tahong, hindi pala tahong yon, talaba, kung sabihin nilang talaba ng Alaminos yan pero hindi naman pala doon galing ng Bulinaw, diba? Kaya maging honest po tayo para doon sa mga negosyante, mga nagbebenta ng mga shellfish, no? Para hindi tayo makasakit ng ibang tao. Napakahirap pong ma-hospital sa mga panahon ngayon, ano? Dami-daming kailangang bayaran, bilhin na gamot. At syempre kapag ang breadwinner tinamaan ng sakit, napaka laking dagok na po yan sa ekonomiya ng isang pamilya. Lalo kung isa lang ang breadwinner sa isang pamilya, masakit po yun. Kaya maging honest po tayo, no, sa pagbebenta. Kaya mas mabuti pa i-monitor po ng LGU, no. Monitor mabuti kung may mga lumalabas o naha-harvest na mga shellfish dyan sa bayan ng Bulinaw at Anda. Pero syempre ligtas pa rin, no, yung iba pang mga shellfish na makukuha sa Alaminos, sa May Burgos, sa Rosario La Union, Agoo, di ba? Yun lang naman doon sa 2 town sa Pangasinan, Bulinaw at Anda. Okay. Uy mga kapaborito, over the weekend na siguro napanood nyo naman yung yung SUV na inararo niya yung mga tao sa may departure area ng NAIA Terminal 1. No, nakakalungkot mang isipin pero grabe, no? Sa tingin nyo ba, kung hindi inilagay yung parking doon, mangyayari ba yan? Ha? Diba? Dapat ibalik na lang yung parking space doon kasi sa parang mas magulo pa nga lalo Biruin mo, ilang seconds ka lang doon tapos paano ka makapagpaalam doon sa kapaborito, sa kapamilya mo? Diba? Biruin nyo, 2 tao ang nasawi doon at isa nga doon ay yung 5-year-old na bata, no? At nakakabagbag damdamin yung senaryo dahil yung tatay po noon paluwas na, no? Papunta na ng abroad at nakakadurog ng puso na makita niya yung anak niya na nasagasaan po ng SUV. Ang sinasabi naman nung driver ng SUV siya daw po ay nataranta. Ang alam ko sa ngayon, ang update po dyan ay kinansela na po ng LTO yung kanyang lisensya. At habang lumalalim din yung investigasyon ng Department of Transportation o yung DOTR, nakikita po nila may mga lapses, no, in terms of safety dyan po sa NAIA Terminal 1. Ano bang tawag dun sa poste na yon? Yung mohawk? Hindi ko mabasa. Monay?
Basta yun, it was supposed to protect, no, yung mga tao sa mga ganong incident, no? Pero nung nakita nga natin sa litrato habang ongoing yung investigation at nandun si DOTR Secretary, napakababaw lang pala ng pagkakatanim, no, pagkakalagay nung poste na yon. So talagang aararuhin lang din ng SUV yan. Dahil for comparison, may mga nakikita ako, pinapalabas nila sa social media, lalo na sa Facebook, no, yung pong tibay pala nung poste na yon, kahit truck, no, at mabilis ang takbo, hindi mo basta-bastang mabubuwag yung mga ganoong klase ng poste. Dahil yun nga po yung purpose ng poste na yon, no, ang pigilan ng isang mabilis na sasakyan at para hindi na ito magtuloy-tuloy pa at makasakit, no? Pero nag-fail epic failure at maraming netizens nga pong nagagalit at sinasabi, no, na talagang widespread na ang korupsyon at maski nga yung mga ganyang safety what do you call that, talagang substandard, parang pinatong nga lang yun dun sa semento So siguro kailangan pag-aralan na, no, kung saan ba sila dapat mag-park na lang. Hindi ko rin alam kung bakit binagbag yung parking area doon sa baba very convenient naman yun, no? Lalo na doon sa mga pamilya, dahil marami sa pamilya dyan na naghahatid po ng kanilang mga mahal sa buhay, mga nasa probinsya pa ang uwian, kaya dyan minsan nagpipiknik yung mga yan, no? Dyan sila kumakain para makabawas sa gastusin. Kung maghahatid kayo, 8 kayo sa van, biruin nyo yung gastos nyo dyan. Kung kakain po kayo sa fast food chain, baka abutin ka ng 3,000 o 4,000 piso. Pero kung nagluto ka na lang ng kanin at adobo, di nakatipid ka pa, di ba? Sana pag-aralan mabuti, no? At yung widespread corruption talaga sa gobyerno, ang nagsasuffer ang mga Pilipino talaga, no? At nakakalungkot mang isipin, pero kailangan, lalo nitong panahon ng halalan, we should not compromise. At kailangan pag-aralan mabuti, i-review mabuti yung mga kakayanan ng mga botante, no, rather kakayanan ng mga kandidato, no, na makapamuno at makapagbigay ng tamang serbisyo. Siyempre, pag nakikinig kayo sa mga kandidato, matatamis ang kanilang mga salita. Pero kailangan tignan natin yung kanilang mga track record, no? Importante yon. Kung walang track record, yung iba nga dyan, walang educational attainment, ay ewan ko ba? No? Samantalang kung mag-a-apply kayo ng posisyon bilang cashier dyan sa mga grocery, sa mga department store, kailangan pang graduate ka sa college graduate ka Pero yung ibang kilala kong tumatakbong congressman, wala man lang educational attainment, no, blanco wala na lang ginawa, gawin na lang parang mga pulubi ang tao, na bigyan ng ayuda. Kahit walang bagyo, ayuda ng ayuda. Mahirap naman yung ganon, no? Buti na lang, ipinagbawal na yung pagbibigay ng ayuda. May ayuda ban ngayon? Ayuda ban ngayon, ha? Hindi porke galing sa bulsa ng kandidato yan. Pwede yan. Marami pa rin ang tuloy-tuloy pa rin, no? Kailangan maimbestigahan yung mga ganyan, yung pagbibigay ng mga ayuda at ginagamit yung programa ng gobyerno sa pagbibigay ng mga bigas, no? At kung ano-ano pa. Kaya maging matalino at mapanuri, pag-aralan mabuti yung mga performance nila. Kumbaga sa manliligaw yan, suriin nyo rin syempre, no? Baka mamaya pagsisihan nyo at bugbog sarado ang bagsak po ninyo, di ba? Oras natin, 5:33 ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano.
Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat na nakasakay ng jeep, tricycle, bus, alas 5:30 na, kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Camille Villar, 66 sa Senado. 66 sa mga programang pangnegosenso. 66. 66 sa mga pagkakataong lumaki ang kita. 66. Camille Villar sa Senado. Political advertisement paid for and by Camille Villar, Masibay Street, BF Resort Village, Alondos, Las Piñas City, Metro Manila. Hey, ipawil tayo, letter femihiya, jaat konseho, adjat agupa, na ilaluan tayo, tanapan piya ang letter femihiya, sikay number 1, inyalig was to shoot that femihiya, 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 ipawil at konseho, femihiya, femihiya, femihiya. Ilalaban ng tama para sa patas na serbisyo. Ang taong may prinsipyo. Councilor Red F. Mejia, number 10 sa balota. Camille Villar, 66 sa Senado. 66 sa mga programang pagsulong ng edukasyon. 66. 66 sa mga adhikaing pangkabataan. 66. Camille Villar sa Senado. Political advertisement paid for and by Camille Villar, Masibay Street, BF Resort Village, Alondos, Las Piñas City, Metro Manila. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mejia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subukang serbisyo. Halika na't samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare. Alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow!
Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gagraduate ka na, kapaborito? Sana all. Wow! Congratulations! Good luck sa inyong next journey, graduates! Be proud of what you have achieved so far and be grateful to your parents. Pagbati mula sa inyong kapaborito, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Paborito ng kabataan at matatanda. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano. Ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Lunes. Mandatory drug testing at pagbawas sa maximum driving hours para sa mga PUV drivers i-implementa ng DOTR. No national ID, no vote na impormasyon pinasisinungalingan ng COMELEC. Fake news lamang. PBBM at Prime Minister Anwar Ibrahim nagkausap at tinalakay ang ASEAN economy at security issues. Sa ating balitang pampalakasan, TNT nakuha ang unang panalo matapos talunin ang Beermen sa score na 89-84. At Warriors biyaheng playoffs, Rockets pinabagsak. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Ipinagutos ngayong araw ng Department of Transportation na sumailalim ang lahat ng public utility vehicle drivers sa mandatory drug testing. Ito ay kasunod ng mga insidente sa daan na sangkot ang mga public transportation drivers. Sa naging pulong balitaan ngayong araw, ayon sa DOTR Secretary Vince Dizon, gagawin nilang regular ang mandatory drug testing at hindi lamang kapag kukuha ng lisensya o kahit magre-renew ng lisensya. Suwestyon pa ni Secretary Dizon na gawin ito bawat 90 araw para mas masuri pa talaga ang mga drivers. Anya makatutulong nila sa pag-iimplementa nito ang PDEA. Samantala, planong i-implementa na rin ng ahensya kasama ang LTFRB at LTO ang pagbawas ng maximum driving hours ng mga pampasaherong bus. Mula 6 na oras, ito ay magiging 4 na oras na. Ibig sabihin, kapag ang biyahe ay lagpas na ng 4 na oras, dapat may kapalitan na ang driver. O nga, no? Dapat ganun. Ngayon, bumilis na kasi ang biyahe din ng mga bus. No?
para ma-ensure natin na hindi nakakatulog. Siyempre, alam nyo, binamaneho yan ng tao kapag hindi natin maiwasan ang human error. Kaya dapat merong mga safety nets in place para maproteksyonan din po yung mga lulan na mga bus. Hindi lang sa bus, no? Kahit sa lahat ng pampubliko na sasakyan, dapat pati mga private drivers, mga nagmamaneho, meron ding mandatory drug testing every 6 months, no? Para masiguro natin talagang normal at nasa wastong isip ang mga nagmamaneho at gumagamit ng mga pampublikong daan para ma-ensure natin yung safety, no, ng riding public. Sa iba pang balita, pinabulaanan naman ng COMELEC ang kumakalat ngayon sa social media na impormasyon na kung wala raw national ID ay hindi makaboboto sa May 12. Paglilinaw ng komisyon, kakailanganin lamang na magpakita ng valid ID kung ang kanilang identidad ay hindi verified gamit ang Election Day Computerized Voters List o yung EDCVL. Kaya hindi totoo yan, ha? Hindi rin po yung nanggaling sa COMELEC yung disinformation na yan. Dagdag pa ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, hindi kinakailangan ng kahit anong ID para makaboto ngayong darating na May 12. Samantala, sinabi rin ni Chairman Garcia na nasa 95% na ang kahandaan ng poll body pagdating sa mga paghahanda para sa eleksyon. Anya, magpahanggang ngayon, may mga tinatapos at inaayos pa rin sila kahit na 1 linggo na lamang bago ang halalan. Nakakanerbiyos. Dagdag pa ni COMELEC Chairman Garcia, sa pagpapatuloy ng final testing and sealing ngayong linggo, wala pa anya silang naitatala na technical issue na nararanasan ng mga electoral board members. Wala pa namang automated counting machines ang hindi tumanggap ng mga balota. Ang final testing and sealing ay magtatagal hanggang May 7. Kagnay pa nito, inaasahan din ngayong linggo na matatapos na ang distribution ng mga balota sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil magsisimula na rin itong ipamahagi sa mga guro para sa eleksyon. Samantala, personal na tinawagan ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan pinag-usapan ng dalawang lider ang iba't ibang issue sa ekonomiya at seguridad sa ASEAN region. Tinalakay din na Pangulong Marcos at Prime Minister Ibrahim ang nalalapit na Association of Southeast Asian Nations Summit kung saan ang Malaysia ang mag-host na nakatakda sa May 26 hanggang May 27, 2025. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., kanilang pinag-usapan ni Prime Minister Anwar Ibrahim ng Malaysia tungkol sa mga hamon sa ekonomiya at seguridad na kinakaharap ng ASEAN. Sa isa namang social media post, inihayag ni Prime Minister Anwar na siya mismo ang tumawag kay Pangulong Marcos at sinabi na nais ng Malaysia na palawigin pa ang ceasefire sa Myanmar upang matiyak na magpapatuloy pa rin ang humanitarian aid sa nasabing bansa. At kanila din napagkasunduan na anumang uri ng tulong na kanila ipapadala ay walang anumang diskriminasyon o restriction. Tinalakay din ng dalawang lider ang taripa na ipinatupad ni US President Donald Trump. Umaasa si Pangulong Marcos Jr. na may pagpapatuloy ang mga talakayang ito kasama ang iba pang mga kasamang lider sa summit sa Kuala Lumpur, Malaysia ngayong buwan. Nagpaabot naman ng pagbati si Ibrahim kay Pangulong Marcos sa matagumpay na May 12 midterm elections. Samantala, nakuha naman ni former Senator Manny Pacquiao ang endorsement ng Jesus is Lord Church para sa Senate race. Ang Jesus is Lord Church na pinamumunuan ni Sibak Party List Representative Brother Eddie Villanueva ay formal na pong inendorso ang senatorial comeback bid ni dating Senador Manny Pacquiao na pinatibay ang lumalagong suportang Kristiyano sa likod ng kanyang kandidatura para sa 2025 midterm elections. Ang pag-endorso ay matapos ihayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa isang press briefing kamakailan sa kapihan sa Senado noong nagdaang Martes na ang pamunuan po ng JIL Church ay nag-isip
ng mga endorsement para sa mga piling kandidato sa pagkasenador. Binanggit ni Senador Villanueva na si Manny Pacquiao ay may espesyal na lugar sa komunidad ng mga Kristiyano dahil sa kanyang pampublikong pagpapahayag ng pananampalataya at pagbabago ng buhay. Sinabi pa ni Senator Villanueva na inspirasyon si Manny sa marami. Ang kanya pong paglalakbay mula sa kahirapan tungo sa kabayanihan at mula na rin hanggang sa bulwagan ng Kongreso ay sumasalamin sa uri ng moral na pamumuno na kailangan po ng ating bansa. Bilang tugon, pinasalamatan ni Pacquiao ang JIL Church sa pagtitiwala nito at nangakong kampyon ang mga layuning nagpapakita ng mga pagpapahalagang Kristiyano, katarungang panlipunan at pambansang pag-uunlad. Sa malawak na network ng mga kongregasyon ng JIL Church na may humigit kumulang 3 milyong miyembro sa Pilipinas at sa ibang bansa, ang pag-endorso na ito ay inaasahang magbibigay naman ng malaking tulong sa pagkasenador ni Manny Pacquiao habang papalapit na ang panahon ng halalan. Samantala sa atin namang balitang pampalakasan, naitala na ng TNT tropang 5G ang kanilang kauna-unahang panalo sa PBA Philippine Cup. Ito ay matapos na malusutan ang San Miguel Beermen 89-84 sa laro na ginanap sa Inares Center. Bumida sa panalo ng TNT si Calvin Oftana na nagtala ng 23 points at 21 rebounds. Nagdagdag naman ng 15 points si Ray Nambatak habang mayroong 14 points at 6 na rebounds si Roger Pogoy. Itinuturing ni TNT coach Chot Reyes ang panalo na mahalaga dahil ito ang una sa magkakasunod na talo. Hindi umubra ang nagawang 21 points at 14 rebounds ni Junmar Fajardo para sa Beermen. Sa NBA naman, buhay pa ang Golden State Warriors sa NBA playoffs matapos pabagsakin ang Houston Rockets sa Game 7. Sa home court ng Rockets, nakuha ng Warriors ang ticket patungo sa susunod na round ng playoffs, 103-89. Nanguna naman sa panalo si Buddy Hield na nakapagtala ng 33 points at 9 na 3-pointers. Samantala, makakaharap naman ng Warriors sa second round ng playoffs ang Minnesota Timberwolves na pinangungunahan naman ni Anthony Edwards. Yan ang mga updates sa NBA, mga kapaborito. Samantala, sa kapapasok lamang po na balita, inihayag po ng Tarlac City Police na negatibo sa paggamit ng ilegal na droga at alak ang driver ng bus. Nasangkot naman sa karambola ng mga sasakyan sa SC-TEX noong May 1. Ayon sa Tarlac City Police nitong Lunes, sumailalim ang driver ng Solid North Bus Transit Incorporated sa alcohol breath analyzer test at mandatory drug testing. Alinsunod umano ito sa ipinag-utos ng Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. At lumabas nga po na ayon kay Tarlac City Police Chief Lieutenant Colonel Romel Santos na negative ang result ng both tests. Matatandaan namang sinuspindi na sa operasyon ng Solid North Bus Transit Incorporated sa loob ng 30 araw, 30-day suspension. Samantala, inihayag din ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon nitong Lunes na magiging regular na ang mandatory drug testing para sa lahat ng driver ng mga PUV. Bakit ganun? Kailangan pang may mangyaring masama bago tayo makapag-isip ng mga paraan para maproteksyonan yung ating pong riding public. Kailangan minsan proactive po tayo sa pag-iisip ng mga safety nets para maproteksyonan yung ating mga kababayan. Biruin nyo yan, yung OFW families, diba? Tahimik na naghahanap buhay, iiwan ng pamilya sa Pilipinas para lang magbanat ng buto sa banyagang lupa. Tapos paalis ka na, biglang mangyayaring ganyang insidente. Alam nyo, isa rin siguro dyan yung higpitan siguro yung pagkuha ng mga lisensya din, lalo sa mga drivers sa private. Tapos every 6 months din mandatory testing. Lahat ng mga driver, hindi lang PUJ, PUB drivers, lahat na di ba, napakadali namang malaman. Kaso sabi nga nila, labag sa karapatang pantao. Di ba? Pero pag titimbangin nyo,
Karapatan ng isa versus doon sa dalawang namatay at ilan pa ang sugatan, no? So minsan kailangan as a leader, no, kailangan maging matapang tayo sa mga desisyon po natin. At yung ating mga mambabatas kailangan mag-isip ng paraan, no, kung paano ba natin mahihigpitan yung pong pagkuha ng mga lisensya. At masiguro hindi lang doon dapat nag-i-stop, no? Once na pumasok ka dapat sa highway, dapat may mga ganun, may mga digital breath analyzer, mga ganyan. 'Di ba? Kung ikaw ay hindi pumayag sa mga ganyang analyzers, syempre meron kang itinatago. 'Di ba? Although karapatan mo naman na hindi magpa-alcoholic breath analyzer. Pero maraming disgrasya din ang naililink, no, sa drunk driving. At yung iba naman na driver busy na nagte-cellphone, no? Kaya meron tayong mga batas na inilaan para maproteksyonan yung ating publiko, no? Bawal pong nagse-cellphone habang nagmamaneho. Maski yung mga makikita nyo yung mga nagmumotor, no, isiksik damay cellphone niya mulag jad helmet da nanang yuman. May tutong-tong iraway cellphone daw jaad helmet da, no, which is kasi kapag nagmamaneho talaga tayo mga kapaborito, kailangan no, nakafocus tayo, yung full attention natin nasa daan dahil hindi naman po madali ang magmaneho at marami pong forces, no. Pwede kasing may pagkakamali yung mga kasalubong mo, imbis na makapag-react ka, no, ng maayos, hindi ka nakakapag-react ka agad, hindi ka nakaiwas sa disgrasya dahil may kausap ka sa telepono na nakasuksok niyan sa helmet nyo, no. Mahirap yung ganon. Tapos marami pa ang nakakapag-drive ng lasing, no. Ngayong COMELEC, may COMELEC checkpoint, dapat maghigpit tayo. Diba? Marami pa rin yung ganyan yung nakakalusot sila. Meron pa nga akong nakita, may mga sumasabay sa tulor. Doon sa social media, no, na-booking yung mga kala mo nakikipaglibing. Tinanong nung isang pulis, kaba yung Maiken, mainatay, agdakaba manaya para lang hindi ma-flag down sa checkpoint, sumabay lang doon sa tulor. Doon sa sa libing. Ang tawag doon sa Tagalog, ano yung tulor sa Tagalog? Libing ba? Tulor. Tulor sa Tagalog. Libing din ba? Yung lakad, yung procession, gano'n. Okay. Madami kasing gano'n ngayon, no? Ang Pilipino, maparaan mautak sa kalokohan kung minsan. Minsan ba irad tulor, makadaan lang sa checkpoint. Yung iba naman, papalipas na ng isang oras, hindi lang sila masita. Dami-daming ganyan. Mas maganda kung kumuha na lang po kayo ng mga lisensya po ninyo, okay? Para iwas aberya at makapagbiyahe tayo ng dire-diretso, makauwi tayo sa ating mga pamilya. Oras natin, 5:56 in the afternoon. Bukas Martes, balik tayo. Ako po ang inyong public servant sa radyo. Ito po ang programang API. Aligwas, Pangasinan, Ilocano, nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito.